Hi guys, good morning. Magandang umaga sa inyong lahat. I'm back here in the forest and this morning we had our first frosts. Malamig na ang gabi namin guys and malamig na rin yung umaga. Tapos yung mga mushrooms very soon mawawala na rin yan sila kasi nga masisira yan sila sa lamig. Ngayon warm na naman ang weather ulit. I mean, warm na sa pakiramdam namin ha, hindi sa inyo dyan for sure pag kayo andito sa lugar namin kapag plus 5 degrees na malamig na yun sa inyo. Pero warm pa yun sa amin guys and as long as we can still see the sun, it's still warm for us, ganun. Dati, nag-aano ako na malamig, pero ngayon guys na nasanay na ako dito sa Finland, 8 years na rin ako mahigit nakatira dito kaya sanayin ako sa weather. Kaya pag sinabi na 1 degree, warm pa yun. Warm in the sense na may mas malamig pa doon. Kasi yung winter namin, umabot kami ng minus 20, minus 30, ganun. Kaya warm pa talaga yung ganung weather. So ngayon guys, I still have the chance to pick the mushrooms that we have here in the forest. I don't know if we can find something, but alongside the road, I saw a few chanterelles already. So let's pick them up before they get frozen. Pero pag na-frozen yan, okay lang. Pwede pa naman natin yan siyang ma-pick pa rin. Pero we will only pick the best ones. Iiwanan ko na yung mga sobrang maliliit talaga for them to stay on the ground. Para next year, meron tayong babalikan at para dumami pa rin yung kanilang mga mycelium or yung kanilang mga binhi sa ground. So ang goal natin today is just to fill my basket. Kasi hindi tayo magpipick ng sobrang dami. Kasi wala din tayong masyadong maraming oras. Ito dito merong chanterelles. Mas maganda talaga pag magpick lang kaysa maglinis, no? Diba? Mas gusto ko yung mga maliliit masyado na mushrooms din. But it takes a lot of time to clean them kasi. Tsaka masarap to sa risotto. I have shared one recipe already to you guys. So next time, sa winter season, hindi ko natin yan kukunin. Sa winter season, I will have a lot of time to make food. Dito sa tabi ng Nuno, sa punso. Sa tabi ni Nuno. Merong mushroom. Ang ganda niya, oh. Wow. Ang ganda. Ang ganda sa feeling kapag meron pang araw, guys, pagdating ng winter. Hindi na namin mararamdaman yun. Ay, nasira naman. That is fine. Ito, meron pa dito ang isa. Ay, sira na siya. So, balik na natin yan dyan. Hindi na natin kukunin. Ito dito, merong isa. Medyo basa yung ground na kasi nga. Nag-frost, tapos nag-melt na naman. Yan o. Pero maganda pa to. Ang laki niya. Dito guys, marami. Pero yung iba, nasira na talaga siya. Pero kahit na malamig na yung weather, meron pa rin mushroom. And sobrang dami ng sopilo. Hala, ang laki! Ang laki! Ang laki niya! Ang haba! Ang ganda. Ang galing. Putulin lang natin yung dulo niya. Ano, maraming mushroom sa forest guys na pang ano, late autumn. Lalo na yung mga sopilo bahavero. Ito yung isa, nasira na siya. Ito. Sira naman to guys. Pero yung kanyang ano, pwede pa kunin natin.
Ito pwede pa. Itong isa. Ayan. So, ayun pa yung isa umalakit. Aray. Oh, diba? Meron pa rin tayong kuha. Ang ganda oh. Tanggalin lang natin yung ano nasira ng part. May nuno sa punso guys. Tabi-tabi po. Antexi. Agi-agi lang ko. Ito may mushroom akong kinuha sa gilid. Tabi-tabi po. Dito na side o merong chanterelle. Pero nasira na siya guys. Sobrang laki niya sana pero nasira naman. Ay hindi pa. Okay pa siya. Yan o. Para akala ko sira. Hindi pala. Ano pala siya yung natuyong dahon and stem andun sa taas niya. Uy, swerte guys. Ito dito meron. Yan o. Uy, gapahaan ni uy. Tanggalin lang natin yung moss. Ito pa oh. Ay, meron pa pala dun sa ilalim niya. Pero parang sira naman yung nasa ilalim. Itong ganito guys na, ay hindi pala, dugtong sila. Itong ganito na parang medyo moist siya. Ito yung mga kailangang linisin ko agad-agad today. Hindi to papaabuti ng bukas kasi nga nag-frost dito sa amin. Tapos, ngayon parang nag-defrost sandali ba? Frost tapos defrost. Kasi nga, ano, nag-first frost na this morning. Tanggalin ko lang yung mga tangkay nito tapos lalagay ko na sa basket. Ito dito o merong chanterelle. Yan. Pwede pa to. Tumubo siya doon. Ito pa guys. Ito pa meron pang isa. Merong isa dito na ay nasira na siya. Sira naman guys. Hindi na natin kunin. Pag may nakita talaga kayong pine trees guys, yung ganito, tingnan nyo sa palibot niyan kasi meron niyang tutubo na. Masarap na mushroom. Pero dapat nasa lupa siya tumubo ha. Kasi kapag tumubo na yellow na mushroom or orange na mushroom na parang chanterelle, tapos nasa tumubo siya sa puno na patay, jack-o'-lantern yun o kaya ibang klase na mushroom na hindi edible. Pero kapag tumubo sa ground, paisa-isa or by patch sila, yung maramihan, it's a chanterelle. And it's easy to recognize chanterelle kasi wala siyang totoong gills. Ganyan yung kanyang ano oh, ilalim. Tapos kapag hinati nyo to sa gitna, color white yung kanyang laman. Ayan oh, color white. Like ito guys, oh, color orange siya, pero tumubo siya hindi sa lupa, sa ibabaw ng patay na puno. Ayan oh, tapos yung ilalim niya is ganyan oh. Hindi ito chanterelle. So, hindi natin yan siya ipipick. Pero dito na side meron oh. Merong isang chanterelle na tumubo. Ayan oh. Ay, wala na siya sa ground guys. Pero luma na siya. Hindi na natin to ipipick. Ito dito merong isang chanterelle oh. Nasa ilalim naman siya ng lupa. Uy. Ayan. Pwede pa to. Diba? Tanggalin lang natin yung kanyang mga tawag nito, hugaw-hugaw. Yung hugaw na part. Galing lang natin. Oh, diba? Hanap pa tayo dito na side. Ito dito, mayroon ako nakita dito. This one is a chanterelle.
Diba? Ito, meron pa ditong isa. Paslanting yung tubo niya. Yan o, medyo may sira na pero tanggalin lang natin yung may sira niya. Pero okay pa to. Nakita pa ako dito sa ilalim pero I don't know if this is still good. Ay, sira na guys. Old na yung chanterelle. Hindi na natin kukunin. Ito o, may tumubo dito sa taas na ano, nakalabas siya. Ayan o. Tingnan nyo to the guys. Andito sa ilalim o. Okay pa ba to? Ay, sira naman guys. Itong isa kaya sana okay pa tong isa. Itong isa okay pa. Galin ko lang yung kanyang dulo. Meron pa nga isa doon o. Pero ando naman siya sa pinakailalim o. Ayan. Ito o. Tanggalin lang natin yung may sira niya na part. Tapos pwede pa yan. Ito guys, may nakita ako. Yan o. Yan. Tapos ito pa. Mas madali talaga ang mag-pick kaysa maglinis. Kasi yung paglilinis, it takes a lot of time talaga. Tingnan nyo itong dito guys o oh, andito sila sa taas ng bato banda tumubo pero yung iba sira naman. Kunin lang natin yung parang best pa kasi pag sobrang dumikit na talaga yung dumi niya, hindi na natin kukunin kasi napaka hassle niyang linisin. Ito o oh, pwede pa to. Pag marami na talagang lupa-lupa, hirap linisin, uy. Takes a lot of time to linis-linis. Tingnan nyo yung dito. So, yung kukunin natin, yung malalaki lang, yung mga maliliit, iiwan na natin yan dyan para mag-reproduce pa sila ng maraming chanterelles. Kasi sa pagpipik naman ng mushroom, it doesn't mean na may nakita kang marami, lahat na lang kukunin mo. You need to leave something for others and para susunod ng mga taon marami pang tutubo dyan. Ito na side sila sa may malapit sa may gilid ng kanal tumubo. Ito hindi na natin kukunin. Ito sobrang maliit, hindi na natin kukunin. Pero natitempt talaga ako na kunin yung ibang baby chanterelle na magaganda pa nga guys. Kasi masarap kasi to. Pero kunin din natin yung iba. Pero yung iba hindi na talaga natin kukunin. Ito dito o may magaganda na maliliit kunin natin. Hindi ko na binunlot guys. Iniwa ko na lang. Ito na side. Hala, dito o, merong chanterelle. Hala o, ito ukun natin to. Ay, hala, meron pa dito. Hala, ayan o. Oh, ang ganda ng color niya. Sira naman yung isa. Okay lang yan. Ito na lang ang kunin natin. Ito pa o, oh, yun pa o. Oh. Wala, baka makapuno tayo ng basket, no? Hindi naman ako nag-expect na makapuno talaga ng basket. Ay, naputol guys. Medyo uga-uga na siya, medyo dry na siya, pero it's okay. Ito. Ito na side o. Oh. Ito oh. Maganda to o. Oh. No, kay guwapa kayo o. Oh. O, oh, diba? Merong isa doon na sira naman yun. Hindi na natin yung kunin. Diba? Kapag kaayos siya. Ganito ang isa daw, be.
Gala nato ni tumoy-tumoy. Oh, di ba? Guwapa kayo. Hala guys, naapadiri. Medyo dry na siya, but I think it's still good. Ay, nasira na guys. Mo na kong ginaingon. Di ba? Pero okay pa ni. Napaisa. Dapat yun, anak, dyan siya, nakatubo siya sa lalim ng lupa. Galing sa lupa, hindi yung sa taas ng branch ng puno. Kasi pag yung nasa taas ng branch ng puno, tumubo. Nasira naman. Uy, dry naman good siya, guys. Okay lang. Ito, meron pa dito. Meron isang maliit dito, pero baby siya, maganda pa. Yan, nasira na, kasi dry. Tingnan nyo to dito, meron pa. Kupahan nyo eh. Baka wala talaga ng stress itong mushroom picking ba. Pag nag-cleanis ng mushroom, medyo nakaka-stress. Hindi ah. Masarap mag-cleanis ng mushroom, kaya lang uupuan mo talaga siya ng sobrang tagal. Kasi kailangan mong i-make sure na malinis, na matanggal yung mga slug. Kasi hindi natin gusto kumain ng slug. Yung iba, hinuhugasan nilang yung mushroom. Kasi kinakain din naman nila directly. Pwede mo yung hugasan kapag kinain mo directly. Ito, maganda. Ay, meron pa nga dito. Kaso sira naman. Dito may maliliit. Ayan, yan ang sinasabi ko kapag sobrang maraming dumi. Ito pa, ay maliit. Dito na side, meron pa. Ito, sa ilalim man ang anak tumubo, Ay, maningkamot na lang dyan. Taglimpyo ani dahi. Linisin ko na lang ito ng maayos sa bahay talaga. Ari, lumigid. Buti na lang yung chantarel ang lumigid. Hindi ako ang lumigid. Kasi pag lumigid ako, patay. Ito pa, meron pa isa. Di ba? Ito, ang laki niya. Meron pang isa doon. Ang laki ng slug andoon sa loob kumakain. Ito o dito, meron pa o. Yan. Ay, naputol. It's okay. Yan, diba? Ito dito na side. Ay, nasira naman guys. Ay, lata na guys. Nasira na. Yan, kasi kapag hindi napipick ba, tapos wala masyado nang pipick sa area. Yan, masira din siya. Kaya punta kayo dito sa amin. Kayo bumili ng ticket nyo. Kasi wala ko pambili ng ticket nyo guys. Kayo na ang bumili ng ticket. Tapos, ay, hindi natin yan kunin. Ay, naputol na kasi. Yan, hindi natin ipugos. Hindi natin ipilit kung ayaw. Ito pa, Hello, ang laki. Ito, ang ganda . Ito guys, maganda. Dalita sa guwapahon. Bahala dili mapurma, basta guwapahon. Diba? Diba . Ang ganda. Uy, tatlo pala sila. May dumaan na sasakyan, bahala siya dyan. Wala man yan silang paki. Yan, tatlo pala sila guys . Yan . Ang ganda. Yan, diba? Dito sa taas ng bush ng lingonberry, meron akong nakita. Hala! Tuwara pa di ay dito . Ay, nasira naman yung iba guys . Sayang nga . Sayang kayo. Pero ito pwede pa to. Ito kayang isa. Ay, nalata na guys. Hindi na pwede. Ito kayang isa. Ay, nalata na guys. Kinilang nga side. Ang dili lata. Yung lata na side, hindi ko nakukunin yun. Itong hindi lang lata ang kukunin natin kasi luyat naman yun. Di man tayo kakain ng luyat.
dito. Ay, sira na, guys. Sira nga, oy. Ngayon lang kasi ako napadpad dito na side. Hindi ako dumaan dito na side dati. No? Ay, nasira na tuloy. Sira nga, oy. Okay lang. Ito, sayang, oh. Ay, ito, isa-isa, pwede pa. Pero yung iba, nasira na talaga. Saan kaya ako makakita ng lugar na ano, no? Yung marami sila ulit ba? Yung parang ano talaga? Yung litaw na marami. Drive na naman ako, guys. Lipat na naman ako ng another area kasi wala na dito na side. Mas malamig na. Kita niyo ba nag-aso-aso na yung bibig ko? Malamig na talaga dito sa amin, oy. Ay, parang meron pa ako nakita dito. Dito na side, oh, meron ako nakita ang isa. Saan ba yun? Ayun, oh. Ito, oh, meron pang isa, oh. Sayang, kunin natin kasi. Aray. Oh. Diba? Ay, gwapa siya. Naputol, pero... Okay na yun. Huwag na natin kunin yung naputol na side. Okay na yun. Dito, meron pa ako nakita. Tabunan na talaga sila ng mga dahon, guys. Ay, nako. Sana, ano, rewind sandali. Babalik tayo sa summer. Oh. Ito pa dito, meron pa ako nakita dito na side. Pag may nakita kayo, guys, sabihan niyo ako, ha? Hindi ko kasi nakikita din lahat, eh. Oh, di ba? Okay pa to. Linisin lang natin to. Hanggalin lang natin yung mga ano-ano niya. Pwede pa ni, okay pa ni siya. Okay pa. Dito na side, guys, may nakita ako malalaki. Pero marami na rin sira yung iba. But it's okay. Piliin lang natin yung ano. Maganda. Ito, oh, maganda, oh. Malaki pa siya. Malaki siya, oh. Diba? Yung maliit, hindi na natin kunin. Itong best part lang ang kunin natin, itong malaki. Diba? Ang ganda po. Tanggalin ko lang yung dumi niyan sa ilalim, guys. Ito na lang ang natira. Ito na lang yung medyo okay pa yun. Other parts andito, pero yung iba andito, guys. Lata na siya, guys. Hindi na natin kunin. Ayan, oh, lata na yung iba. Hayaan na lang natin yan siya dyan. Hanap tayo dito sa side na to. Ay, hala. Ito, guys. Oh, meron. Oh. Hala, ito. Oh. Sana naman di pa ito daot. Uy. Ay, hala. Daot na, guys. Ay, lata na, guys. It's not good anymore. Ang laki pa naman niya. Sayangan niya. Eh, daw. Taku pa naman. Hala. Saan man to? Slide, slide, man. Taku pa naman kaayo, guys. Oh. Oh. Lata naman, uy. Kasi pag hindi na pick up ba, walang namumulot. Kaya masira din sila. Pasok tayo dito sa loob ng forest. Baka meron dito. Kasi dito sa labas banda meron. Baka doon sa loob meron din ba. Uy, hala. Ang lalaki ng Supilo Vahavero dito banda, guys. Kunin ko to kasi malalaki, oh. Ito yung Supilo Vahavero or yung Fennel Chanterelle. Ang lalaki, oh. Kunin natin to kasi mas maganda kasi na manguha ng malalaki na ganito kasi ano, madaling linisin. Yan o yung iba, hindi natin kunin. We don't pick everything talaga. Ganon din pag ano, ibang mga tao sa ibang bansa, hindi man din nila pinipick lahat. We always leave something doon sa area. So, we will only pick the best one that we can eat. Ito, ang daming Supilo, guys. Oh, yan ang sinasabi ko. Yung gubat talaga dito. Abundas grasya ba? Hindi natin i-pick yung sobrang maliliit kasi yung mga the best of the best. The best among the rest. Ito, oh. Itong Supilo Vahavero, minsan may slugs din yan sa loob, kaya
Dapat pag nilinis mo to, ngayon i-half mo nga talaga siya. Ang lalaki ng sopilo dito banda. Pero itong isa hindi ko alam ano yan. Hindi ko yan kukunin. Ang laki. Nauutot man ako eh. Just me. Ay! Bot ni Mobile. Ang gaganda guys oh. Pero yung iba maliliit pa kaya hindi natin kukunin yung maliliit. Yung mga malalaki lang. Kasi ano? Yung mga ganitong sizes ang binibenta sa store guys. Yung mga malalaki na. Ano ba oh? Pang ano, tindahan quality. Ito maliliit man. Marami po naman kasi malalaki. Kaya yung malalaki talagang kukunin natin. Ito malaki oh. Oh, di ba? Gwapa kayo siya maski brown. Brown beauty. Tan. Color natin mga Pilipino. Ang ganda ng color natin, di ba? Brown. Ito pa uning ning kulot na ni si auntie ba ning kulot na muna akong ginaingon nga ano kinakainan din talaga siya ng slug so hindi na natin yan kukunin iwan na natin yan kay Mr. Slug ito. Itong mga Sopilo vahavero tumutubo sila sa taas ng mga moss sa ilalim ng moss sa taas ng mga dirty patch like yung may mga dahon-dahon doon sila tumutubo guys sa taas noon. Ito, malaki oh. So, dami-dami. Pero yung iba, hindi ko talaga kinakuha. Malalaki lang. Diba? Kwapa kaayos siya. O, diba? Ito oh. Hindi kay dako kayo. Gwapa kayo. Yun na ani akong pasabot guys. Na makakilig-kilig po ding Sopilo vahavero. Pero yung mga malalaki na talaga yung mature na nga yung mga malalaki. Pero pag ginuha mo rin ito na sobrang late na ano siya. Maglalata-lata din siya of course. Tingnan nyo to dito guys. Nasa ilalim siya. So kukuuti natin yan. Ayan o. Meron dito sa ilalim. Ayan o. Ang ganda. Saka ayan pa yung isa. Pero yung isa parang sira naman yung isa. So itry natin kunin ito. I-check natin kung okay pa ba. Ah, okay pa siya guys. Ah, naputol nga yung ano. Pero okay lang. Pero okay pa siya oh. Ganda pa. Itong isa kunin natin. Kita niyo ba? Parang nag-ano na siya ng ice-ice. Oh. Kasi nga, nag-frost na dito sa amin. Pero okay pa siya guys. Ay, naputol. Ay, meron pa nga doon sa loob. Yun pa oh. Oh. Akala ko yun lang isa. Uy, sira naman guys. Hindi na natin yan ipipilit. Tapos itong isa andito ay sira na rin guys. Hindi na natin ipipilot kasi sira naman. So, dalawa lang ang nakuha natin dito. Tanggalin ko lang yung parang sira niya na part. Ito yung false chanterelles, guys. Oh. If you can see, almost same sila ng color. But, this is growing on top of a dead branch. Yan, oh. Ganyan yung ilalim niya. This is the false chanterelle. And this is not edible. Kapag kinain natin yan, sasakit ang tiyan natin. That's why when you go to the forest, you should know what to pick. Hindi porket you think it is, pero hindi pala yun. Mawaw mali ka, Jude. Mawaw mali ka talaga kapag mali ang pinulot mo kasi marami talagang poisonous na mushroom din dito sa loob ng forest. And ayaw mo naman na sumakit yung chan mo kaya
Don't pick everything na hindi mo kilala. Same lang din yan na ano, sa ibang pagkain. Kapag hindi mo alam, huwag mo talagang kainin na ng hospital kagiday. Marami yan sa forest, guys. Yung mga false chanterelles. Ito pa nga, oh. Oh, kala mo lang yun, pero hindi pala. Tingnan nyo kung saan siya tumubo. Tabi ng ano, dead na puno. Yung may stump ng puno. Sobrang daming nava dito, guys. Oh, ito yung nava, yung parang buhok ba? Na tumutubo lang sila sa forest. Boom. Na ano, malinis yung hangin. Yan, oh, nava yan. Kahit i-google nyo, nava, N-A-V-A. Nava ang tawag dyan. So, andyan sila sa puno, guys, kasi napaka-fresh talaga ng hangin dito sa Finland. Kaya, they're growing here. And lagi silang ano, nakasangit sa mga puno-puno. This is the end of our mushroom hunting for today, guys. I'm so happy because my basket is quite full of mushrooms. So I was able to pick two kinds of mushrooms again today. The Sopilova Havero and the Chanterelles. So it's time to go home na. And I will see you again tomorrow. Hey, hey!